Mabuti nga dito, Mau, hindi lumabas dito, ano. Yan talaga muli ng pinakaan dito. Safe. Hindi, yung pinaka milagrosong ano. Kasi Imagine ilang bagyo, ilang ano na, talang-tala din na ano. Kasi imagine samantalang na andyan, oo. So ito ho ang kalagayan ngayon dito sa Cagsawa Ruins. Ito yung isang tourist spot dito sa Kabikulan na kung saan ay makikita nyo si Daragang Magayon. Ito ho. So pinuno na ho siya ng lahar. Ayan ho. Pero nananatili pa rin yung simbahan ho. Ayan. Yeah! So ito pala ho dalawang palapag. Ngayon isang palapag na lang. Grabe ho nangyari pala ho talaga dito sa may Cagsawa Ruins. So alin yung mga kinakainan natin? Yan. Ito yung kinakainan namin noon, no. Pag kami napunta dito, ayan no, kalahati na lang. Bilihan ng shake. Tapos yung court, ayun no, ano na lang. Board na lang. So may mga jet ski dito, ayan, nakabaon. Ito, mataas din ito. Dalawang palapag Ito, din ito. dalawang palapag din, halos na yun. Yung tourism office. Ito ang tourism office pala dito sa ano. Dito, meron pa dito eh. Ayan o, makikita nyo. So dalawang palapag ho pala yan, pero makikita nyo, halos isang palapag na lang. Ito ho ko, nakita nyo po ba yan? Ayan. Yan ho yung mga kainan dito. Ano ito, malambot? Matigas? Matigas na hulin. Dadan lang. Sige na. Sanay naman tayo sa putikan. So ito po, ayan. Nakain na natin. Ito po yung waiting shade dito. Kung yung sino yung mga nagpi-picnic group dito pag na ano. Ayan tabon na tabon siya. Ito yung kainan dito mo ano. Ayan, nakita. Oo, ito. Ayan. Sad po talaga doon. Ayan po sila nanay. Diyan lang sila nakatira. Tumutuloy. Ayan yung mga ito yung mga souvenir dito, yung mga tindahan ng souvenir ayan halos wala, zero talaga sila ngayon Dito ko muli na yung pag-live ko, dito ko nakita yung baboy. Naglalakad na baboy dito. So ito ho ang kalagayan ngayon dito sa Cagsawa Ruins. Ito yung isang tourist spot dito sa Kabikulan na kung saan ay makikita nyo si Daragang Magayon. Ito ho. So pinuno na ho siya ng lahar. Ayan ho. Pero nananatili pa rin yung simbahan ho. Ayan. Mabuti nga dito, Mau, hindi lumabas dito ano. Yan talaga muli ng pinakaan dito. Safe. Hindi, yung pinaka milagrosong ano. Kasi Imagine ilang bagyo, ilang ano na, talang-tala din na ano. Kasi imagine samantalang na andyan, oo. Dito lang siya umiwas. Paglakas po ulit ng tubig, dito, tumakas dito. Pag unang lakas lang, unang-una lang nung tapos pagkatapos nun, dito na yung kalakasan ng tubig. Yung galing Parang naman. pinalibutan lang. So ito ho yung isa sa magandang spot dito. So ito ho, makikita nyo nadagdagan na naman ang buhangin anuhan. So ayan. Ano yan, bahay, ano yan? ETV. Mga Bilihan pa yan. Saka yung sa likod niyan, resort saka hotel. So ito ang aming kamamaw dito. Siya ang nag-tour sa amin. So nakakapanghinayang na sa kabila ng pandemic natin ay nakaranas pa tayo ng ganito. Paano ang kabuhay dito? Kaka-restore lang yan. Kakabukas lang yan. Ito daw, kabubukas lang daw niyan. Ngayon, ayan. Pinuno na naman ng lahar. So, ang ganda nito. Ang gandang pagmasdan. Parang hindi nagalit si Mayon, no? Ang ganda nung nakaraang nito, no? Yung parang may salukot siya. Pangalawang, pangalawang beses kong napansin siya na may nagpost ng ganun. Akala ko last pa yun. Pag mo ulit, pag ganito talagang mga magde-December, tsaka maganda siya tignan pag ganitong mga hapon, tsaka madaling araw.
November at December nagpapakitang gilas talaga yan. Galing na. Ayun na. Talaga nagpapaganda siya. 5 oras pa namin babiyahin pala ang ano. Ikaw parang nagpa-count? Hindi ka pala. So ito, yung mga kumakain dito. Ito ang kalagayan. Yan, wala na ho tayong ano, yan, napasok ko ng lahat. Aking, thank you din. Welcome. Grabe ano, second two stories tapos naging isa na lang. Ito mo, sayang ano ito, shock oh. Oh, yan yaw, kuya. Siyang ano, nakabaon pa. Ito, sayang ang shock nito oh. Padiskarte mo na kayo ano, kinita doon sa, di ba nagtatrabaho ka sa doon, di ba?